In today's video, we are going to have a quick unboxing and review of this Selens Chromakey, the black and white version. Hey guys, this is Franz. So my partner bought this for me, the Selens Chromakey, but the black and white version from Selens official Lazada store. So I'll put the link on the description below if ever gusto nyong makita or check it out, of course. So the price is almost around, umabot rin ng 4,000 because of the shipping na din. And medyo nagtagal siya sa customs coming from China pa before ko ma-receive dito sa province. So tara, let's unbox this one and see if this will look great in my YouTube setup. So, ayan, na-unwrap na natin lahat. So, meron yung stand, ito. Tapos, yung mga clamp. Ben, yung pawis ko, naka-aircon na ako, nagpapawisan pa rin ako. Ayan, yung clamp. Para sa ilong. Joke lang. Then, syempre, ay, ngayon nalaglag. Silica gel, syempre. Kailangan itapon yan after. So, meron siyang lalagyan. Yan. Lagyan. Syempre, yung brand nila. Meron pala silang website. selensonline.com. So, I think global naman siya. Pwede siya mag-order. Then, so, let's see. Wow! So, ito yung pinaka-cover niya. Lagay mo natin dito. So, ito na. Tingnan natin. Uy. Ay! Laki! Ayan. Kita nyo ba? So, ito yung black side. So, meron pa rin siyang crumpled. Pero siguro di naman obvious yan. Di naman na maselan sa ganyan. At least walang butas, di ba? Sobrang laki niya. Ayan. Parang almost kasing tangkad ko. 5'4" ako. So, siguro sa mga 5 or 5 feet siya. Ayan. So, ito yung extra rod niya. So, pwede nyo naman siya i-assemble lahat. Pero, pwede rin naman as single rod lang. So, ayan yung ginawa ko. Then, sinecure ko na lang rin ng clamp, para at least hindi siya gumalaw-galaw. Then, itong screw na to, dyan nyo siya i-adjust or hihigpitan para hindi siya gumalaw dun sa mismong stand. Then, ito, makikita nyo, may mga visible creases or yung lukot nga. Based na rin siguro sa pagkaka-fold na rin. Kaya, naging visible siya. Though, hindi naman siya affected.
I mean, sa performance or sa webcam. Then, ito yung foot part. Then, kailangan nyo na lang siya i-secure mabuti or i-stand mabuti para hindi siya matumba. Then, ito sa back part. So, ito pala, makikita niyo sa both side. Meron rin siyang sabitan. So, pwede niyo siyang pa-vertical stand siya. Horizontal and vertical pwede. Then, ito yung mga knob para ma-adjust yung height. So, yung maximum height niya is siguro mga almost 5'6" or 5'7", mga ganun. So, ayan. Isa pa yung extrang knob rin para ma-secure mabuti and ma-adjust yung height niya. Then, ito naman yung gusto kong ma-achieve when it comes to webcam settings. Yung may plain background ako, then some pin lighting. Then, kapag ganito naman, kapag yung small lang yung face cam, yung usual na ginagawa ko dun sa 2 episodes videos ko. So, ayan. So, ganyan. So, kung gusto nyo ng background yung is transparent, then I suggest nga yung green na version. Mas madali siyang i-edit since ako kasi usually black or white. So, medyo mahihirapan tayo kapag sa black na color. So, yan. And then, kung ano yung itsura behind the scene, ganito siya. So now we are done with the quick unboxing and review. So is it good or not? Personally, I think okay naman siya when it comes to the price. So hindi siya ganun kataas, ay hindi siya ganun kamahal, and hindi rin siya ganun kamura. So nasa in-between lang siya. So when it comes to price, I think okay naman siya, sulit naman siya, dahil meron na siyang stand, and matibay talaga yung mismong screen. Then, unlike with other brands, di ba yung iba, front lang mismo, yung isang kulay lang siya. And since siya, front and back, which is yung sa akin nga, is black and then white. Then, yung isang version nito na common na binibili is yung green and blue. But of course, if medyo gipit kayo sa budget, then I suggest na mag-DIY na lang kayo using a good quality green cloth or anumang plain na color na gusto nyong pang backdrop or background. So, in terms of durability naman, based naman doon sa materials, okay naman siya, mukhang matibay naman, though hindi lang siya ganun kakapal yung pinaka-steel niya. And except for the foot part, medyo ingat lang kayo doon kasi once na parang mabunggo siya, medyo babaksak na yung whole part. So, ingat na lang kung saan nyo lalagay yung mismong screen na to. So, dapat patag yung paglalagyan nyo para hindi madaling mabunggo. Or siguro, i-secure nyo na lang yung mismong gilid para in case na humangin or yung mga ganong instances para at least, diba, hindi masira. So, the screen itself is good. Although, yung pag-open pa lang, nakita ko agad na may creases or lukot. So, siguro dahil na rin sa fold, kaya nagkaroon ng mga bakat na lukot. Pero hindi naman siya affected dun sa kung ano yung performance niya kapag sa screen or sa monitor or sa camera. So, I suggest na lang siguro na kung may place naman kayo na paglalagyan mismo ng green screen or nitong Chromakey, I suggest na huwag nyo na lang i-fold back para hindi madagdagan yung creases. So lastly, in terms of studio-looking backdrop or background, then I suggest to get this black and white version. Pero kung gusto nyo naman yung transparent yung background nyo, then I suggest yung green na color kasi mas madali siyang i-edit pagdating dito sa computer or kung gagamit kayo ng OBS or yung Logic Capture. So, tinry ko kasi i-transparent itong black version, pero lahat nagiging transparent. I mean, pati ako transparent. Maybe because black na rin kasi yung t-shirt ko, and then medyo black yung hair, and then the eyes. So,
mas maganda talaga yung green na version. Pero kung gusto nyo, like, meron black, and then I suggest siguro na bumili na lang ng magandang klase na green na tela, then isabit na lang niya since may clamp naman siya. So that's about it for my quick unboxing and reviews, and I hope this is helpful, especially sa mga naghahanap ng backdrop or green screen, especially sa mga nag-i-stream, and dun sa mga usually na nag-webinar or online meetings. Of course, don't forget to follow me on my Instagram and Facebook page for more design and freelancing tips. And lastly, please consider to subscribe to my channel and hit the notification bell button below para at least updated ka sa mga upcoming videos ko about freelancing, tutorials, and unboxing videos. So, see you again soon. Stay safe. Bye!